Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lolo Ami. Taong 1972, bayan ng Santiago, Isabela. Bago natin simulan ang kwento, gusto ko munang ibahagi sa inyo na magpahanggang sa ngayon buhay pa rin si Lolo Ami. Hindi na kami nakatira sa Isabela, kaya pinangalanan na niya ang bayan kung saan nangyari ang mga importanteng kaganapan sa kanyang buhay. Sa totoo lang pinuno, magpahanggang sa ngayon, kahit ulyani na siya dulot ng katandaan, hinding-hindi niya pa rin makakalimutan ang matandang nakilala niya sa bayan ng Santiago. Nagsimula ang kanyang kwento sa kasagsagan ng kanyang kabataan. Kagaya ng iba, lumaking normal si Ami. Malapit sa mga magulang, may respeto sa kapwa, at higit sa lahat, hindi basta-bastang nangangahas na gumawa ng mga bagay na hindi magugustuhan ng kanyang ama. Sa mga panahong yun kasi, talaga namang napakahigpit ng mga magulang niya. Hindi kagaya ngayon na kahit galit ka na, sisinghalan ka pa. Ayon kay Ami, na sa kapanahunan nila, disiplinado ang lahat. Ang mga bata ay lumaki ng matuwid at hindi basta-bastang napapariwara, maliban na lang kung walang gumagabay sa kanila. Kaya naman sa edad niyang 17 anyos, hindi pa siya nangahas na tumikim ng bisyo. Literal na bahay at paaralan lang siya. Di rin siya nakikipaglapit sa kung kani-kanino, lalo na kung alam niya na hindi magugustuhan ng mga magulang niya ang ugali nito. Inakala nga niya noon na hindi siya makakahanap ng kaibigan, pero pagtungtong niya sa 3 taon sa sekundarya, may nakilala siyang kaibigan na alam niyang magugustuhan ng kanyang mga magulang. At ang batang yon ay nakilala niya sa pangalang Orlan. Sa totoo lang, matagal na itong kilala ni Ami. Ang kaso, hindi pa sila nito nagkakausap. Gawa ng kagaya niya, mas tipo rin nito ang mag-isa. At sa loob ng 3 taon nilang pag-aaral, wala pa itong naging kaibigan hanggang sa sila'y magkakilala. Dagdag pa niya na, naganap ang unang pag-uusap nila nung kapistahan sa bayan. Magkasama sila noong naiwan sa paaralan para maglinis kinahaponan. At dito na nga nagsimula ang kanilang pagkakaibigan. Sa paglipas ng mga buwan, unti-unti niyang nakilala si Orlan. Dahil dito, kung kaya't nalaman niya na matagal na itong ulila sa mga magulang. Namatay sa aksidente ang mga magulang nito, hanggang sa sumunod na rin dito ang 2 nitong kapatid. At magmula noon, si Orlan na lamang at ang kanyang lolo ang magkasama sa buhay. Hindi biro ang pinagdaanan ng kaibigan niya, kaya nauunawaan niya ang pag-uugali nito, bunga ng lahat ng iyon. Kalaunan, sa halip na pangilagan nito, mas lalo pa silang naging matalik na magkaibigan. Ami, gusto mo bang bumisita sa bahay? Gusto ka na kasing makilala ng lolo ko eh. Matagal nang nagtatanong niyo sa akin kung sino ba ang kaibigan ko sa paaralan. Hindi kasi yun makapaniwala, lalo pat kilala niya ang pagkatao ko. Nang marinig ito ni Ami, hindi siya kagad nakaimik. Pinag-isipan niya yon ng maigi sa kadahilanang yung bahay nito nasa labas lang ng bayan ng Santiago. At ayon sa mga nakausap niya noon, nahanay sa pamilya ng mga manggagamot ang pinagmula ni Orlan. Nakatira rin ito sa dulo ng sementeryo, kaya medyo nag-aalangan siya na pumunta nang marinig niya ang paanyaya nito. Maya-maya pa, nang mapansin naman yon ng kanyang kaibigan, muli itong nagsalita. Wag na lang, Ami. Alam ko namang nagdadalawang isip ka eh. Tsaka isa pa, hindi naman maayos ang bahay namin. Baka mapahiya lang ako sa'yo. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, agad naman itong tumalikod. At nang akmang aalis na ito, walang nagawa si Ami kundi ang magsalita. Sasama ako, Orlan. Pasensya ka na kung di ako kagad nakasagot ha. Nag-iisip kasi ako ng ipapalusot sa aking mga magulang. Alam mo naman,
Mahigpit ang ama ko. Hindi yun basta-bastang sumasang-ayon, lalo na kung walang kaugnayan sa paaralan ng magiging lakad ko. Ay sus, huwag mong alalahanin ng tatay mo. Pinapangako ko sa iyo, Ami. Hindi ka magsisisi sa gagawin mong pagsama sa akin. Halika na, at nang makauwi tayo ng mas maaga. Dahil sa sinabi nito, hindi na nakasagot si Ame. Sa punto kasing yun, batid niya na ito na lang ang pagpipilian niya kahit nababahala. Sa ngalan ng pakikisama, isinugal niya ang lahat. Pag-alis nila ng bayan, dali-dali silang tumuloy sa tahanan nito. Ayon kay Ame, medyo makahoy pa noon sa parte ng lugar nila, kaya malimit sa mga daan, wala pa gaanong kabahayan. Payak din ang pamumuhay sa bayan at higit sa lahat, kokonti pa lamang ang bilang ng mga tao roon. Pagkaraan ng kalahating oras na paglalakad, dito na nila nakita ang entrada ng sementeryo. Sa unang tingin, parang nakakabahalang dumaan dito, gawa ng bukod sa mga nagsisitaasang talahib, kapansin-pansin din ng mga puntod na animoy may mga nagtatagong nilalang. Magmula rin noong pumasok sila roon, hindi na mapakali si Ame dahil sa pakiramdam na parang may tumitingin sa kanila. Ilang minuto ring nanatili ang ganoong takot sa katawan niya hanggang sa makita na niya ang bahay na sinasabi ng kaibigan niya. Paglapit nila sa bakuran nito, bahagyang tumigil sa paglalakad ng kasama niya para magsalita. Huwag kang umasa ng kahit na ano sa amin, Ame ha. Alam mo naman, mahirap lang kami. Wala yun, Orlan. Sanay na ako sa hirap, kaya yung kalagayan ninyo, danas at nauunawaan ko rin. Nga pala, nasan ba ang lolo mo? Bakit parang wala namang tao sa bahay? Nang marinig nito ang kanyang sinabi, hindi na yon nagsalita pa. Ang ginawa nito, magpatuloy sa paglalakad hanggang sa makarating na sila sa entradang pinto. Pagpasok nila sa loob ng sala, bumungad sa kanya ang sira-sirang papag. May mga bintana rin siyang nakita na wala ng takip, tapos ang malaking parte ng bahay parang nagsisilbi na lang impaka ng samut-saring kopra. Halata ring hindi yun nalilinisan, pero ang nakakagulat, wala siyang naaamoy na hindi kaaya-aya. Pagkaraan ng ilang minutong pagmamasid, nakita niya ang kaibigan niya na nagtitimpla ng kape. Malapit lang sa sala ang hapagkainan at lababo, kaya sipat niya kung ano ang ginagawa nito. Hindi nagtagal. Pagbalik nito sa kanyang kinaroroonan, agad siya nitong inabutan ng kape at isang matigas na tinapay. Pagkuha niya rito, masaya nilang pinagsaluhan ang mga inihanda nito. Ipinagpatuloy din nila ang kanilang pag-uusap hanggang sa muli niyang maitanong kung nasaan ang lolo nito. Hindi umuwi si Lolo kapag ganitong oras, Ami. Nasa bukid yun, kaya gabi na yun bumabalik. Kung gusto mo siyang makita, kailangan mo maghintay hanggang 6:00 ng gabi. Huwag kang mag-alala. Sasamahan kita pabalik sa inyo kung talagang gusto mong makita si Lolo. Nang marinig ito ni Ami, medyo napaisip siya. Gawa ng aminado siyang labag ito sa batas ng tatay niya. Kaya imbis na sumang-ayon, napilitan siyang tumanggi. Ang kaso lang, nang marinig ito ng kaibigan niya, tumutol ito sa kagustuhan niyang umuwi ng maaga. Kesyo, gusto itong makita ng lolo niya, kikilatisin ito ang pagkatao niya at kung ano-ano pang mga bagay na hindi gaanong kapani-paniwala. Dahil sa sinabi nito, napaisip siya. Ang pakiramdam niya kasi noon, may atraso siya sa lolo ng kaibigan niya. Kaya kahit naguguluhan, napilitan siyang magpaalam. Nababahala man na baka ito na ang katapusan ng kanilang pagkakaibigan, mas pinili niya pa ring sundin ang habilin ng kanyang mga magulang. Sa bandang huli kasi, alam ni Ame na ang mga magulang niya ang kanyang matatakbuhan sa panahon ng peligro. Dahil dito, naghintay siya ng 5:00 bago siya magpaalam sa kanyang kaibigan. Ipinagpilitan niya na hanggang doon na lang ang oras niya, na siya namang hindi na nito natutulan pa.
Akala ni Ame, makakauwi siya ng naaayon sa itinakda niyang oras, pero pagtungtong ng alas 5, nagulat siya ng napakadilim na sa paligid. Akala niya noon maaga lang ang pagsapit ng gabi, kaya medyo hindi siya nabahala. At para makasiguro, maya't maya ang pagtingin niya sa orasan, nang sa gayoy hindi siya mapagalitan. Pero nang akmang aalis na sila, bigla na lamang siyang napahinto nang marinig niyang magwika ang kaibigan niya ng, Nandito na si Lolo. Kausapin na muna natin siya bago tayo umalis. Teka, hindi ba gabi umuwi ang lolo mo? Ba't napaaga naman ata? Pagsambit niya ng mga katagang yon, napayuko lang naman itong si Orlan habang ipinagtatapat ang mga bagay na kanyang nalalaman. Pasensya ka na, Ame, ha. Kung hindi ko nasabi sa'yo na ang oras sa loob ng bahay ay iba kumpara sa oras na nakasanayan mo. Sa ngayon, nasa alas 5 pa lang sa orasan namin. Pero magbabandang alas 7 na sa labas. Dahil sa sinabi nito, agad siyang nakaramdam ng galit at pagkaalarma. Maya-maya pa, nung lalabas na siya, nakita niya ang pagbukas ng pinto kasabay ng pagpasok ng isang matandang matangkad at may malaking pangangatawan. Nakasuot ito ng talukbong at kapansin-pansin ng luma nitong kasuotan. May hawak-hawak din yung tungkod na merong bungo ng kambing sa pinakaibabaw. Dala ng pagkagulat sa mga nakita niya, pansamantalang nawala sa isip niya yung galit na maaaring matanggap niya sa kanyang mga magulang. Hindi naglaon, nang makapasok na ang matanda, agad nitong isinara ang pinto, sabay baba ng talukbong nito sa ulo. At pagharap nito sa kanya, bumungad sa kanya ang mabangis nitong itsura. Ang kaliwang mata nito ay kulay puti, tapos may malaking pilat yon ng hiwa mula sa noo hanggang sa panga. Balbasarado rin ito, tapos kahit kalmado lang yung nakatitig, likas na nakakasindak ang itsura nito. Ilang minuto pa ang lumipas. Dahan-dahan itong lumapit, bitbit pa rin ang tungkod. At sa pagharap nilang dalawa, nakita niya itong ngumiti hanggang sa mapansin niya ang mga pag-angil nitong parang sa hayop. Maya-maya pa, may hinahon na itong nagsalita. Ikaw pala ang kaibigan ng apo ko. Sa estado mo, mukhang hindi na nakapagtataka kung bakit kayo naging magkaibigan. May mabuti kang puso, Ame, at nararamdaman ko yun. Ang hindi ko lang maisip, bakit dumating sa punto na gusto kang pag-aralin ng apo ko sa ilalim ng pamamahala ko? Ano kaya ang nakita niya sa'yo? Bakit gusto ka rin niyang maging antingero? Nang marinig ito ni Ame, hindi siya nakaimik. Bastang nagawa lang niya noong mga sandaling yon, titigan ng kaibigan niya na parabang naghahanap din ng tanong. Mag-iilang minuto silang walang kibuan hanggang sa dito na napilitang sumagot si Orlanang. Dahil gusto ko rin siyang makaligtas kagaya natin, Lolo. Ayoko nang nag-iisang kaibigan ko'y mapahamak. Matagal niyo nang tinalikuran ng panggagamot, kaya alam ko na makakapagsalba sa kanya ay ang mga aral na mula sa inyo. Pakiusap, Lolo. Turuan niyo siya kagaya ng pagturo ninyo sa akin. Labag sa aking pamantayan ang sinasabi mo, Apo. Alam mo na kailanman, hindi ako pwedeng magturo sa dalawang disipulo. Pero may ibang paraan. Nakamit mo na ang titulong antingero, hindi ba? Bakit hindi ikaw ang magturo sa kanya? Pagkasambit nito ng mga katagang yon, napatangulang naman itong si Orlan habang tahimik na nakamasid sa kanyang kaibigan. Sa puntong yon, hindi nito maipagkakaila na naunawaan na niya ang mga gagawin niya. Nang mapansin naman ng matanda na naunawaan na nito ang kanyang paliwanag, tsaka ito lumapit kay Ame kasabay ng dahan-dahan nitong paglapat ng hintuturo sa kanyang noo. Matapos itong gawin ng matandang yon, bahagya itong nag-usal
hanggang sa may asul na liwanag na lumabas sa balat niya. Naipon ito sa kamay ng matanda bago niya yun inilapat sa isang luwad na nakatayo sa gilid ng pintuan. At pagkasambit nito ng mga orasyon, nagkaroon ng buhay ang nilalang na yon. Ilang segundo pa ang lumipas, nakita niya kung paano nito gayahin ang kanyang itsura. At nang magkaroon na ito ng buhay, agad itong lumapit sa matanda para pakinggan ang mga iuutos nito. Ikaw na muna ang pumalit kay Ame. Gawin mo ang mga normal niyang ginagawa sa bahay nila. Nang marinig naman yon ng nilalang, dali-dali itong umalis. Animoy naunawaan ito ang utos ng matanda. Nang masipat naman yon ni Ame, hindi siya kaagad nakapagsalita. Para sa kanya, imposible na makapaglikha ng ganoong bagay, lalo pat hindi pa yon nadidiskubre ng siyensya. Pero kahit anong gawin niyang pagtanggi, hindi niya maipagkakaila na totoo ang mga pangyayari na kanyang nasaksihan. Pagkaraan pa ng ilang minuto, muling lumabas ang lolo ng kanyang kaibigan. May hinahon nitong isinarado ang pinto, kaya mula sa loob, hindi nila nakita ang kasalukuyan nitong ginagawa. Kalaunan, bigla siyang napatahimik nang may marinig siyang kalinsing ng mga kadena kasabay ng pag-ungol ng isang lalaki. Hindi niya mawari kung ano nangyayari roon, pero sa tono nito, parang nahihirapan ito ng husto. Unang beses niyang makarinig ng ganoong bagay pinuno, kaya medyo naalarma siya. Sinubukan niya itong itanong sa kaibigan niya, pero maging ito man hindi maipaliwanag sa kanya ang mga nangyayari sa labas ng bahay. Kaya kahit nababahala, nagdesisyon siya na lumapit sa pinto para sumilip. Pagdungaw niya sa siwang, nakita niya ang matanda na merong hila-hilang kadena at sa pinakadulo nitong bahagi, may lalaking walang saplot na pilit na nagpupumiglas. Ordinaryo ang itsura nito, pero pagsilay niya sa may bandang mata, nagulat siya, gawa ng namumula ito. Wala ring labi ang nilalang, tapos may humpak itong pisngi na para bang lulong yon sa ipinagbabawal na gamot. Literal na butot balat din yon pinuno, kaya hindi niya maisip kung saan pa ito kumukuha ng lakas. Maglilimang minuto niyang pinagmasdan ng nilalang bago niya nasilayan ang unti-unti nitong pagpalit ng anyo. Nang mapansin naman yon ng lolo ni Orlan, agad nitong itinaas ang hawak nitong tungkod hanggang sa bigla na lang maging itim na tupa yung nilalang nakasalukuyan nitong hinihila. Matapos nun, tsaka pa lamang ito napapasok ng matanda sa loob ng kulungan kung saan niya ito balak ikulong. Pagkantado niya ng pinto, dahan-dahan na itong naglakad hanggang sa makapasok na ito sa loob ng bahay. At nang mapansin naman yun ni Ame, agad siyang bumalik sa kinaroroonan ng kaibigan niya para umaktong wala siyang nakita. Ang hindi niya alam, natunugan ng matanda ang kanyang kilos bago pa man niya yun masilayan. Ngayong nakita mo na ang lahat ng hindi ka panipaniwala, ano ang masasabi mo, Ame? Gusto mo pa bang matuto? Nais mo pa bang pumasok sa larangang ito? Sinasabi ko sa iyo, sa oras na pumasok ka, wala nang daan papalabas. Marami ang mangyayari at kung hindi ka mag-iingat, posibleng madamay ang iyong pamilya. Ngunit sa kabila ng mga panganib na yan, tsak naaangat ka sa karamihan. Alam mo kung bakit? Dahil kokonti lang sa mundong ito ang nakakaalam ng tunay na karunungan. Marami ang may kakayahang bumasa at umunawa ng mga libreta, pero hindi lahat may kakayahang magtaglay ng kapangyarihan ng mga salita. Ano ang ibig niyong sabihin? Sa ngayon, Ame, wala ka pang mauunawaan. Pero darating ang panahon, malalaman mo ang lahat ng bagay na sinasabi ko sa iyo ngayon. Orlan, isama mo to sa altar at nang masimulan niyo na ang pagdarasal. Mahaba-haba ang gagawin niyo ngayon, kaya siguraduhin niyo na busog kayo. Nang marinig naman ito ni Orlan, agad siyang sumang-ayon.
Matapos nun, pumunta na sila ng kusina para kumain. Inabot lang ito ng ilang minuto, gawa ng sa estado ng kaibigan niya, parang nagmamadali ito. Pagtungtong ng 8:00, tsaka sila pumasok sa isang pribadong silid kung saan naroon ang lumang altar na pinalilibutan ng daan-daang kandilang may siga. Mausok ang lugar na yon pero nakapagtatakang wala itong masamang amoy. At ang mas nakakagulat pa, wala siyang nararamdamang init sa katawan niya. Ilang minuto ang lumipas. Inabisuhan na siya nito ukol sa mga bagay na kinakailangan niyang malaman. Alisin mo ang damit mo at hugasan mo na maiging yung talampakan. Banalang lugar na to, Ami. Hanggat maaari, maging magalang ka sa lahat ng bagay na nakikita mo. Sa pagsisimula ng ating pagdarasal, tandaan mo, malakas na pananalig ang kailangan. Hindi ito basta-bastang pagdarasal lang. Dahil sa ating pagsisimula, may mga nilalang na susubok sa iyong lakas at paniniwala. Alam ko na masyado pa itong maaga pero dito magsisimula ang maganda at makabuluhan nating paglalakbay. Ano, Ami? Handa ka na ba? Handa na ako, Orlan. May pagpipilian pa ba ako? Nandito na tayo eh. Nang marinig nito ang sinabi niya, tumawa lang naman yon. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, tsaka na nila ginawa ang mga napag-usapan. Hindi naglaon, nang matapos na nila ang mga paunang gawain, dito na sila humarap sa altar para simula ng kanilang pagdarasal. Magtatagal ito ng 7 oras, kaya inaasahan niya na wala na yung tulugan. Sa halip na magreklamo, pinili niyang gawin na lang ito dahil ang nasa isip niya, magtatagal lang yon ng isang gabi. Walang kaide-ideya si Amina habang buhay na pala niyang gagawin ang ganoong pagdarasal. Pagluhod nilang dalawa, pabulong siya nitong inutusan na ipikit ang kanyang mga mata. Pagkatapos, idinantay nila ang kanilang mga noo sa isang lumang upuan na naroon sa mataas na bahagi kung saan sila nakaluhod. Inilagay din nila sa ilalim nito ang kanilang mga kamay, kasabay ng dahan-dahan niyang pagsunod sa dasal na sinasambit ng kaibigan niya. Noong una wala naman siyang napapansing kakaiba. Pero pagkaraan ng ilang oras na pagdarasal, may mga napapansin na siyang kakaibang bagay na pabigla-bigla na lang sumasagi sa kanyang isipan. Nagsimula ito sa mga nilalang na nababalot ng anino hanggang sa makakita na siya ng mga taong kawangis ng demonyo. Akala niya purong pananakot lang ang gagawin nito. Pero paunti-unti, meron na siyang nararamdamang mga haplos sa kanya mismong katawan. Sinubukan niya yung tingnan pero ayon sa kaibigan niya, hindi na niya po pwedeng imulat ang kanyang mga mata, gayong naipikit na niya ito. Dagdag pa nito na, sa oras na imulat niya ang mga mata niya, magkakatotoo ang mga nilalang na nagpaparamdam sa kanya. At kapag nangyari yun, wala na itong magagawa para tulungan siya. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't kahit na anong mangyari, hindi niya iminulat ang mga mata niya. Ayon kay Ami, na sa loob ng 7 oras na pagdarasal, marami ang mga demonyong sumubok sa katatagan niya. Hindi lang basta haplos ang ginagawa nito, dahil umaabot sa punto na sinusubukan siya nitong galawin sa kanyang kinaroroonan. Minsan, ramdam na rin niya ang pagbaon ng mga kuko nito, pero hindi siya nagpapatinag. Kalaunan, ang mga ganoong katakot-takot na pangyayari ay kanya na ring kinasanayan. Nang hindi na siya nito gaanong naapektuhan, tsaka niya naramdaman ang kagandahan na dulot ng pagdarasal. Makalipas ang ilang oras, natapos na silang dalawa nang hindi man lang siya nakakaramdam ng antok. Bagaman gabi pa, di na nila piniling magpahinga. Ang ginawa nila noon, tumungo sa sala ng bahay kung saan naroon ang matanda. Nadatnan nila itong kumukuha ng langis sa mga kopra sa pamamagitan ng pagdagan dito ng mga bato. Nung makita ito ni Ami, hindi niya maiwasang magtaka, gawa ng sa isip-isip niya, parang hindi nagpapahinga ang matanda. Nang mapansin naman ito ang kanyang kakaibang titig,
Tsaka ito napasagot sa kanya ng, "Hindi uso sa bahay ko ang pahinga, iho. Lahat ng kagamitan dito nagbibigay sa amin ng lakas. Importante ito para magawa namin ang lahat ng bagay. Tandaan mo, konting panahon lang ang nalalabi natin dito sa mundo. Kaya bawat segundo, binibigyan namin ng pagpapahalaga. Balang araw magiging katulad mo rin kami. Kaya ngayon palang masanay ka na." Nang marinig naman ito ni Ame, dito niya napatotohanan ang abilidad ng matanda na makabasa ng nilalaman ng puso ng tao. Alam niya na imposible ito, pero base sa mga narinig niya, nakasisiguro siya na ito ay totoo. Maya-maya pa, bahagya siyang napatingin sa kaibigan niya nang marinig niya ang pagtawag nito. Paglapit nito sa kanya, binigyan siya nito ng kwintas na may pulang medalyon. At ang medalyong yon, naglalaman ng mga kakaibang marka at simbolo. "Palagi mo tong isuot, Ame. Magsisilbi mo itong pangontra at pangkaligtasan laban sa mga masasamang nilalang na may binabalak sa iyong masama. Tandaan mo, kapag uminit ito, ibig sabihin may panganib, o hindi naman kaya'y may masamang hiningang umaaligid. Kapag nakaranas ka ng ganon, umalis ka kaagad. Mas mainam dumiretso ka sa bahay ninyo." Matapos nitong magsalita, agad naman niyang kinuha ang kwintas. At magmula noon, hindi niya na yun hinubad. Sa pagkakatanda ni Ame Pinuno, umabot ng 7 buwan ang pagdarasal nila bago siya nito turuan ng kauna-unahang aral na tataglayin niya. At ito ay ang aral ng Tigalpo at Sabulag. Taliwas sa sinasabi ng iba na madali itong matutunan, napakahirap nun. Hindi lang espiritual ang kailangan mong ihanda dahil nangangailangan din ito ng pisikal na kakayahan. At ang mga kakayahan na yon, makukuha mo sa mga simpleng ehersisyo. Subalit habang tumataas ang antas nito, nangangailangan din ito ng mas malakas na kakayahan. Kaya ang simpleng ehersisyo ay nakarating sa pagbubuhat ng sako-sakong kopra. Madalas, pinagsasabay niya ang 10 sako sa likod niya bilang pamamaraan ng kanyang pagsasanay. Kilo-kilometro rin ang kanyang tinatakbo habang paulit-ulit na kinakabisa ang mga buhay na salita. At pagkatapos nito, muli silang magdarasal kinagabihan. Literal na walang pahinga yon, Pinuno, kaya umabot na roon sa puntong inaayawan na ito ng kanyang isipan at katawan. Subalit dahil sa pagmamalabis niyang magpatuloy, kaya hindi siya nito napigilan. Kalaunan, napansin na lamang niya na humihina na siya sa paaralan. Subalit ang naging kapalit naman nito ay ang kasanayan at kahusayan niya pagdating sa lihim na aral. Akala niya wala itong magiging problema, pero dumating ang panahon na napansin na lamang ito ng kanyang mga magulang. Isang hapon, pag-uwi niya sa kanila, nadatnan niya ang kanyang ama na nakaupo sa labas ng bahay. Madalas niya yung ginagawa tuwing hapon, kaya hindi nag-isip ng kahit na ano itong si Ame. Subalit paglapit niya rito, agad siya nitong sinenyasan na huminto. At pagharap nilang dalawa, seryoso itong nagwika sa kanya ng, "Ano yung mga grado mo, Ame? Bakit ganun yun? Nag-aaral ka pa ba? Huwag mong sabihin sa akin na nagbubulakbul ka na. Hindi kita pinalaki para maging ganyan. Kaya hanggat may pagkakataon ka pa, mag-aral ka ng mabuti. Yan lang ang bagay na maipapamana namin sa'yo. Kaya kapag nabigo ka, asahan mong kanin baboy ang kakainin mo sa hinaharap. Gusto mo ba yon?" Pagkarinig niya sa sinabi nito, agad naman siyang nagdahilan. Na kesyo may ginagawa siya, nag-aaral naman siya ng maayos, at kung ano-ano pang mga rason na hindi tumutugma sa grado niya. Nang marinig naman ito ng tatay niya, di ito nagdalawang isip na hatawin siya ng daladala nitong kawayan. Ang kaso lang, paglapat nito sa kanyang balat, wala man lang siyang naramdamang sakit. Kahit ilang beses pa itong inulit ng tatay niya
wala talaga siyang iniinda. Dahil dito, mas lalo pa itong nagalit hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. Matindi kung dumisiplina ang ama niyang yon pinuno. Kaya sa labas pa lang ng bahay, kung ano-ano na ang inihahataw nito sa kanya. May mga pagkakataon na ring sinusuntok na siya nito para lamang siya ay tumino at matuto. Ngunit kahit sumusuka na ng dugo, tila bang wala pa rin itong epekto. Nung mapansin yon ng kanyang ama, dito na yon nahimasmasan kasabay ng seryosong pagtanong nito sa kanya ng, Anong nangyayari sa'yo? Ba't ka nagkakaganyan? Sumagot ka! Ami! "Ha? Hindi ko rin ho alam, tay eh. Baka ito na yung sinasabi ng kaibigan ko na proteksyon." Proteksyon? Anong proteksyon? Pagsagot ng tatay niya, agad nitong nakita ang medalyon na nakasabit sa leeg niya. Walang sabi-sabi. Sapilitan itong inalis sa katawan niya, pero hindi man lang yun mahawakan ng kanyang ama. At ang mas nakakagulat pa, dahan-dahan ang nalalapnos ang kamay nito sa bawat pagsubok nitong hawakan ang kanyang karga. Hindi nagtagal nang sumakit na ng husto ang palad nito, tsaka ito napilitang huminto sa kasalukuyan nitong ginagawa. At sa halip na kunin pa ang medalyon niya, puwersahan na lang siya nitong ipinasok sa loob ng bahay upang dito sila magkausap ng masinsinan. Pagharap nilang dalawa, inutusan siya nito na ibahagi ang lahat ng nalalaman niya. Siyempre bilang anak, karapatan niya na sumunod. At kagaya ng inaasahan, sinabi niya ang lahat. Nang malaman ng tatay niya na nag-aaral siya ng mga buhay na salita, kagad itong tumutol. Kesyo, marami na itong nababalita ang namamatay sa ganoong larangan, masyado itong mapanganib, at kung ano-ano pang mga bagay na posibleng magpamulat sa kanya. Ang kaso lang, hindi nito natinag ang paniniwala ni Ami. "Pasensya na ho kayo, tay, pero ito ang alam kong tama. Yung mga pag-aaral na yan, hindi na po ako naniniwala dyan. Ang karunungan ng tao ay walang-wala kung ikukumpara mo sa karunungang bigay ng Diyos. Hindi ko na po hangad na sumunod sa daang pinapatahak nyo dahil alam ko na ito ang bagay at tamang gawin." Dahil sa kanyang sinabi, bigla naman yung napatahimik. Gusto siya nitong kausapin ukol dito sa pagbabakasakaling magbabago pa ang kanyang desisyon. Pero kahit anong gawin ng tatay niya, ramdam nito na huli na ang lahat. Hindi na nito mapagbago si Ami, kaya kahit labag sa loob nito, sinikap nitong tanggapin siya at ang kanyang paniniwala. Nagtagal ng ilang buwan ang pangingilag nito sa kanya bago nito tuluyang natanggap ang lahat. Kalaunan, ito na mismong nakiusap sa kanya na kung maaari makausap din ito ang maestrong pinagmula ng lahat ng kanyang karunungan. Nang marinig ito ni Ami, agad naman siyang napatanong ukol sa balak nito. Bakit ho, tay? Anong kailangan nyo kay Lolo Ignacio? Hindi po yun basta-bastang nagpapaunlak sa mga taong hindi niya kakilala. Abala ho si maestro. At ang katunayan niyan, sa sobrang pagkaabala niya, ang apo niya ang nagtuturo sa akin. Ngunit nang marinig ito ng tatay niya, hindi ito kagad naniwala. Ang alam kasi nito, walang taong minu-minutong abala sa buhay. Siyempre, may mga pagkakataong nagpapahinga rin yon, dulot ng pagod at pagkaumay sa mga bagay na kanyang ginagawa. Ang ganun nitong paniniwala ang naging daan upang pasimple siya nitong manmanan. Nagsimula ang pagmamasid ng kanyang ama ilang araw matapos ang kanilang pag-uusap. Maging siya hindi yun inaasahan, lalo pat alam niya na abala ito sa trabaho. Kaya naman kapag umaalis siya sa kanila, madali na lang siya nitong nasusundan. Kalaunan, laking gulat na lamang niya nang mapansin niya itong bumubuntot sa kanya. Hindi niya yun basta-bastang nakikita dahil malayo ito, pero nakasisiguro siya na yon ang tatay niya. Dala ng pagkagulat, agad niyang nilihis ang daan na kanyang tinatahak. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman,
Ilang beses na rin na pala nitong narating ang bahay ng kanyang kaibigan. Pag-uwi niya sa kanila, di siya nagdalawang isip na kumprontahin ito ukol sa mga natuklasan niya. Ang problema lang, imbis na masindak ang tatay niya, matapang pa nitong inilahad ang tungkol sa ilang araw nitong pagmamanman sa mga kilos niya. Pagmamalaki pa nito na, makailang beses na niyang nakita ang matanda, kaya kahit hindi niya yun samahan, mararating pa rin ito ang bahay na palagi niyang pinupuntahan. Tay, huwag niyo na huyang ituloy. Hindi niyo kilala si Tandang Ignacio. Ayaw nun makipag-usap sa mga ordinaryong kagaya ninyo. At kung magpupumilit kayo, masasaktan lang kayo. Mabait ang maestro ng kaibigan ko, pero mahigpit siya sa mga bagay na iniingatan at pinaniniwalaan niya. Tay, ayokong lumaki ang gulong ito. Kaya kung maaari, makinig naman kayo. Nung sabihin niya yon sa kanyang ama, hindi ito nakinig. At ang ginawa nito, ngumisi lang sa kanya na para bang nanloloko. Dala ng galit at pagkabigla, hindi niya maiwasang tigalpuhin ito sa noo. Ayon sa kanya, pagkabitaw niya ng mga buhay na salita, bigla na lamang umunat ang katawan nito habang mabilis na lumulupasay sa lupa. Agaran din yung nanginig habang namumuti ang mga mata. Nang masipat naman yun ni Ame, dali-dali niya itong tinulungan. Ang kaso lang, wala siyang sapat na kaalaman kung papaano bawiin ang tigalpo na kanyang ibinigay. Kaya naman sa halip na maghintay na tumila ang bisa nito, napilitan siyang lumapit sa manggagamot na nakatira sa kanilang baryo. Mabuti na lang, alam nito ang mga gagawin, kaya naibsan nito ang kanyang pag-aalala. Pagkatapos ng nangyaring gamutan, kinausap siya ng manggagamot ukol sa nangyari. Espesyal at kakaiba ang aral na ginamit mo sa Tigalpo. Mag-iingat ka, iho, dahil maraming nilalang ang magagalit at nag-aasam kapag nalaman nila ang tungkol sa aral mong yan. Asikasuhin mo na muna ang tatay mo at kailangan ka niya. Ilang minuto pa ang lumipas. Agad na itong umalis. Magmula nun, wala na siyang naging balita rito. Hinayaan naman yun ni Ame, lalo pat marami siyang ginagawang di hamak na importante. Pagkaraan ng ilang linggo, tsaka pa lamang nalaman ng matanda ang tungkol sa nangyari. Galit na galit ito at gusto nitong sugurin ang kanyang ama. Nang matunugan naman yon ng kaibigan niya, ito na ang gumawa ng paraan upang hindi sila mapahamak. Pansamantala, pinagbakasyon nito ang matanda sa lugar kung saan madali itong makakalimot. Yon ang probinsyang kinamulatan ni Tandang Ignacio, kaya naman kahit marami pa itong gagawin, di na ito nakatanggi sa alok at payo ng kanyang apo. Pag-alis nito, silang dalawa na lamang ang nagpatuloy sa pagsasanay. Baguhan man sa larangan, ginawa ni Ame ang lahat para matuto. Inakala rin niya na simpleng pag-aaral lang ang gagawin nila, pero isa yung malaking pagkakamali. Dahil pagkaraan lamang ng ilang araw matapos umuwi ng matanda, niyaya siya ni Orlan na tumungo sa karating baryo. Bago sila umalis, inilahad nito sa kanya ang plano ukol sa gusto nitong gawing pakikipaglaro sa mga nilalang ng kaliwa. Nang marinig ito ni Ame, hindi niya maiwasang makaramdam ng kaba. Orlan, hindi ba delikado ang gagawin natin yan? Paano kung mapahamak tayo? Sinong tutulong sa atin? Sus, ikaw naman, Ame. Masyado kang matatakutin. Hindi tayo mapapahamak. Dala natin ang karunungan ng lolo ko. Kaya anong kinakatakot mo? At kung meron man tayong makaharap, simple lang ang gagawin natin. Labanan sila, patayin, at iwan. Ganun ang ginagawa ng lolo ko, kaya hindi na yun bago sa akin. Dahil sa sinabi nito, hindi na siya nakasagot pa. Sa isip-isip niya, wala naman siyang magagawa dahil di hamak na mas nauna sa kanya ang kaibigan niya. Kaya kahit delikado, pinagbigyan niya ito.
Di naman kasi niya po pwedeng hayaan lang ito na pumunta roon ng mag-isa. Ang iniisip din naman kasi niya, baka kung ano ang mangyari rito. Kaya kahit labag sa loob, sumama siya. Di pa man sila nakakalabas ng baryo, ramdam na niya ang kakaibang kaba na paulit-ulit sumasagi sa isipan niya. Batid niya na may mangyayaring hindi inaasahan, pero ipinagsawalang bahala niya ang lahat ng yon hanggang sa makarating na nga sila sa karatig baryo. 3:00 ng hapon nang marating nila ang nasabing lugar. At kagaya ng ibang mga baryo, tahimik at payak ang pamumuhay dito. Marami ring nakatira pero hindi yun kagaya ng mga tao sa bayan. Bukod kasi sa nangingilag ang mga ito sa mga dayo, halos karamihan sa kanila purong matatanda na. Yun bang dito nagkakaroon ng pagkakataon para makapagparami? Medyo nakakapanibago ang ganoong tagpo sa kanya dahil sa pakiramdam niya na meron doong maling nangyayari. Ang kaso lang, di niya maisip ang sagot ukol dito, kaya di na rin niya yun kaanong pinagtuunan ng pansin. Pagkaraan ng ilang minuto, narating nila ang bahay ng matandang kaibigan ni Lolo Ignacio. Pagpasok nila sa tahanan nito, nakita nila yung kumakain kasama ang anak nitong may sakit sa isip at asawa nitong ubod na rin ng tanda. Pagsilay nito sa kanila, dali-dali itong napatayo at napalapit. O Orlan, ikaw pala yan. Akala ko kung sino. Pasok kayo. Sabayan niyo na kami sa pagmemeryenda. Nang marinig nila ang sinabi nito, dali-dali silang pumasok. Pag-upo nila sa harapan ng pamilya, ramdam ni Ame ang pagkailang niya. Yung anak kasi nito nakakatawa yung itsura. Hindi niya ito pinipintasan pinuno. Sadyang mababaw lang ang kaligayahan niya, kaya hanggat maaari, hindi niya ito tinitingnan ng deretsahan. Pilit din niyang siniseryoso ang kanyang muka dahil anumang oras, posible siyang mawala sa kanyang sarili. Mabuti na lang talaga sumeryoso ang mga pinag-uusapan nila, kaya paunti-unti nawala na ito sa isip niya. Hindi naglaon, umalis na rin ang anak nito, kaya medyo nakabuelo na rin siya. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya napag-alaman ng pamilyang kumakain sa lahat ng bata at sanggol na isinisilang sa baryo. Ayon sa matanda, nakatira mismo ito sa loob ng kanilang lugar at kapag nagugutom ito, lahat ng pwedeng mapakinabangan ay kinakain nila. Napaslang ng mga nilalang na yon ang dalubhasang antingerong nakatira roon, kaya halos wala na rin silang magawa. Paulit-ulit din sila nitong tinatakot na papatayin kung hindi sila susunod sa nais nitong mangyari. Ayon pa sa matanda na, ang mga nilalang na yun din ang dahilan kung bakit nagkaroon ng karamdaman ang anak nila. Matagal na nila itong kinasusuklaman pero wala silang magawa para magantihan ang mga ito. Alam niyo, Orlan, ilang beses na namin itong ipinagbigay alam sa lolo mo. Ang kaso lang, marami siyang ginagawa. Batid ko na mas importante ito, kaya hinayaan na lang namin siya na magkusa. Problema, ilang taon na kaming naghihintay sa kanya. Nakalimutan niya na siguro yung mga pinag-usapan namin. Ay nako, yun ang habang sinasabi ko eh. Alam niyo namang makakalimutin ng lolo ko. Bakit hindi niyo pa siya binalikan? Tsaka isa pa, kung maraming taon na, dapat naisip ninyo na nakalimutan niya nang tungkol dito. Masakit mang isipin pero meron din kayong kapabayaan eh. Dahil sa sinabi niya, hindi na nakaimik ang matanda. Maya-maya pa, nangahas ang kaibigan niya na puntahan ng mga aswang na sinasabi nito sa kanila. Kesyo, kaya na nila ang mga nilalang na yon. Hindi sila roon mahihirapan at kung ano-ano pang mga katagang wala namang katuturan at pruweba. Bilang matalinong binata itong si Ame, batid niya ang panganib na dulot nito. Di rin siya nagkulang na paalalahanan ang kaibigan niya, pero masyado itong bilib sa kanyang sarili. Wala rin itong panahon na makinig sa mga payo, kaya sa bandang huli napilitan na lamang siyang hayaan ito.
Pagtungtong ng alas 5, narating nila ang bahay ng sentro. Lumayong tahanang tumambad sa kanila, tapos may mga katabi itong bahay na halos gumuho na. Abandonado ang mga tahang yon, animoy matagal nang lumayas ang mga nakatira rito. Inaasahan naman ito ni Ami, lalo pat sa isip-isip niya, walang mga baliw na tao ang papayag na manirahan kasama ang mga aswang na mahilig manalo ng mga kababaryo nila. Nang masipat niya ang lugar na yon, unti-unti na siyang binalot ng takot. At kahit hindi niya pa ito nakikita, ramdam niya ang kamatayang lumalaganap sa paligid. Sa estado nilang dalawa, alam niya na hindi pa nila ito matatalo, kaya para makaiwas sa nalalabing gulo, puwersahan na niyang hinila papalayo ang kaibigan niya. Ngunit nang maunawaan nito ang rason kung bakit niya yun ginagawa, tuluyan na siya nitong tinulak papalayo. Binalaan din siya nito na huwag makikialam sa kanyang desisyon kung gusto niyang maturuan pa siya. Makinig ka, Orlan. Hindi mo pa kaya ang mga nilalang na yan. Nagpapakamatay ka ba? Bakit hindi na lang natin hintayin ng lolo mo bago tayo bumalik dito? Meron ka bang gustong patunayan? Nang marinig ito ni Orlan, hindi na ito nagsalita. At kahit hindi siya kasama, buong tapang itong naglakad hanggang sa makapasok na ito sa loob ng bakuran. Nang masipat niya yon, nagmamadali siyang naghanap ng lugar kung saan pwede siyang makapagtago. Nung magawa na niya ito, tahimik niyang pinagmasdan ng kaibigan niya hanggang sa may mga nakita na siyang mga taong lumabas ng bahay. Agad nitong pinaikutan si Orlan hanggang sa paunti-unti nawala na ito sa kanyang paningin. Ilang beses niya itong sinubukang titigan, pero habang tumatagal parang nahihilo siya na sinasabayan ng pagkasakit ng ulo niya. Sa katagalan, nang hindi niya na yon naatim, napapikit na lamang siya ng mga mata habang nakatago sa lugar na halos nasa harapan lang ng bahay na pinuntahan ng kaibigan niya. Ilang minuto pa ang lumipas, nawala ang nararamdaman niyang pananakit. Pagdungaw niya sa bahay kung saan pumunta si Orlan, wala na siyang nakitang tao. May mga taga-baryo na ring naglalakad sa kalsada, animoy walang nakitang nangyari kanina. Sinubukan niyang magtanong-tanong sa mga dumaraan, ngunit sa kasamaang palad walang nagbigay sa kanya ng atensyon. Hindi naglaon, bigla na lamang siyang dinakwit ng matandang nagpatuloy at kumausap sa kanila. Dali-dali siya nitong itinago sa dala nitong tela, sabay lakad ng mabilis hanggang sa makabalik na sila sa tahanan nito. Pagpasok nila sa loob, agad silang nagkatitigan. Si Ami noon di makapagsalita, indikasyon na hindi siya halos makapaniwala sa mga nangyari. Si Orlan ho, nakita niyo ho ba? Nang marinig naman yon ng matanda, agad siya nitong inabisuhan na manahimik. Huwag mong mabanggit-banggit ang pangalan ng kaibigan mo. Dahil sa mga oras na ito, pinapahirapan siya ng mga gabunan. Hindi ko alam kung anong ginagawa sa kanya, pero nakasisiguro ako na nahuli na siya. Ipagdasal na lang natin kung ano man ang mga mangyayari sa kanya. Paano naman kayo nakakasiguro na ganyan ang mga nangyari? Maraming depensa sa katawan si Orlan. Imposible na matalo siya ng ganun-ganun na lang. Hindi mo ba ako narinig? Ang sabi ko, huwag mong babanggitin ang pangalan niya. Umuwi ka na hanggat may panahon ka pa. Dahil sa sinabi nito, bahagyang napasilip si Ami sa labas. Napansin niya kasi parang madilim na, kaya hindi na rin niya maiwasang mag-alala. Maya-maya pa, nang akmang alis na siya sa bahay, bigla naman siyang hinila pabalik ng matanda. Dali-dali siya nitong kinaladkad hanggang sa maitago siya nito sa ilalim ng abuhan kung saan napapaligiran siya ng mga uling at asim. Bago siya lisanin ng matanda, muli itong nagsalita sa kanya. Ano man ang marinig mo, huwag na huwag kang lilikha ng ingay. Maliwanag ba?
pagkatango niya, tsaka nito ibinalik ang kortinang nagkukubli sa mga uling. Madilim man at walang ideya sa mga naroon, pilit siyang naniwala sa mga sinabi ng matanda sa kanya. At pagkaraan lang ng ilang minuto, may narinig siyang mga yapak na pumasok sa loob ng bahay. Wala siyang ideya kung sino-sino ang mga ito, pero base sa kanyang mga presensya, nakasisiguro siya na hindi yon pangkaraniwan. Ilang segundo rin niya yung pinagmatyagan bago niya narinig ang wika ng isang lalaki sa matanda. Nasaan ang kasama ng binatilyong tumayo kanina sa aming pugad? May mga nakapagturo na dito siya pumunta. Kaya kung ako sa iyo, magsalita ka na, tanda! Pagkasambit nito, agad siyang nakarinig ng mga kalabog. Sinabayan nito ng sigaw ng matanda habang paulit-ulit na humihingi ng awa sa mga taong nang himasok sa bahay niya. Ang kaso, sa halip na maawa ang mga ito, ipinagpatuloy nila ang panggugulpe hanggang sa humantusay na ito sa sahig. Paunti-unti, napansin niya na hindi na ito gumagalaw habang naghahabol ng hininga. Ulitin ko. Nasaan ang kasama ng binatang nahuli namin? Anong ginagawa nila rito? At anong kaugnayan nila sa inyo? Habang binibigkas ito ng lalaki, paulit-ulit nitong tinatadyaka ng matandang tumulong sa kanya. Kaya naman imbis na makasagot ito ng tuwid, na ibabaling nito ang natitira nitong lakas sa pagsigaw dulot ng matinding sakit. Inakala niya na mananahimik na lang ang taong yon, pero dala ng desperasyon, bigla itong nagsalita ng mga bagay na hindi niya inaasahan. Wala kayong makukuha sa akin. At kahit patayin niyo kaming lahat, hindi ako magsasalita tungkol sa inyong hinahanap. Sila na lang ang aming pag-asa. At hindi ako papayag na mawala pa sila. Ang aming sakripisyo ang magiging ginhawa ng baryong ito. Dahil sa sinabi nito, wala nang nagawa ang lalaki kundi ang lapain yon ng buhay. Habang patuloy siyang nakakarinig ng kalabog sa loob, rinig na rinig niya ang hinga at atungal ng matanda na para bang malapit na itong bawian ng buhay. Maya-maya pa, pagbagsak nito sa lupa, dito na ito umungol hanggang sa malagutan na yon ng hininga. Matapos nun, ginalugad ng mga nilalang ang mga silid hanggang sa makita na rin nito ang mag-ina. Kagaya ng nangyari sa matanda, pinatay nila yon bago nila tuluyang lisanin ang bahay. Ayon kay Ame Pinuno, ginalugad nito ang kabuuan ng tahanan maliban sa ilalim ng abuhan. Hindi niya mawari kung anong milagro ang nangyari, pero walang kahit isa sa mga nilalang ang nangahas na buksan man lang ang kahit kortinang nagkukubli sa kanya. Pagtahimik ng paligid, dito na siya nagpaabot ng umaga. Bahala na kahit pagpistahan ng lamok. Ang importante hindi siya mahuli ng mga nilalang na yon. Kalaunan, nang maramdaman niya ang liwanag ng paligid, tsaka siya lumabas habang tahimik na nakikiramdam at nagmamasid. Entrada pa lamang ng pinagtataguan niya Pinuno, tumambad na sa kanya ang malalapot na dugo. Bakas ang nangyaring karumal-dumal na pagpatay, pero wala siyang nakitang katawan. Nakababahala man ang ganoong tagpo, nilakasan niya ang kanyang loob hanggang sa makalabas na siya sa mismong lugar. At pagtahak niya ng daan pabalik ng bayan, sinikap niya na wag siya nitong matunugan. Mabuti na lang talaga, nagamit niya ang mga aral niya kaya hindi siya napahamak. Pagdating niya noon ng bayan, diretso siyang pumunta sa tahanan ni Tandang Ignacio. Mula roon, naghintay siya ng 2 linggo para lamang makausap ang matanda. At sa mga panahong yon, hindi siya umuwi sa kanila. Ang ikinakabahala niya kasi, baka natunugan siya ng mga nilalang. Ayaw niyang may madamay, kaya sinarili niya ang problema hanggang sa makabalik na ang matanda.
Isang hapon, habang sumisibak siya ng panggatong, nakita niya itong mahinahong naglalakad sa gilid ng kakahuyan. Pagpang-abot ng tingin nila, dali-dali niya itong nilapitan habang umiiyak. Sa mga sandaling ito kasi, bumuhos na ng tuluyan ang kinikimkim niyang takot at pagkabahala buhat sa pagkawala ng kanyang kaibigan. Nang masipat naman yun ni Tandang Ignacio, nagmamadali rin itong lumapit. Medyo kinutuban na rin ito, kaya pagpag-abot nilang dalawa, agad siya nitong niyakap ng mahigpit. Bakit, Ame? Ano nangyari? Nasaan ang apo ko? Pasensya na po kayo. Hindi ko siya naligtas. Wala na rin ho kasi akong magawa eh. Ginusto niya yung nangyari. Sinubukan ko siyang pigilan pero hindi po siya nakinig. Pagkasambit niya nito, agad niyang ikinuwento ang lahat ng pinagdaanan nila. At nung marinig yon ng matanda, dali-dali nitong ipinasok ang mga gamit nito sa loob ng bahay bago nila pinuntahan ang nasabing lugar. Bandang 6:00 na sila nang makarating sa baryo, pero para bang hindi ito alintana ni Tandang Ignacio. Habang tahimik na ang paligid, marahan silang naglalakad sa kalagitnaan ng kalsada. Bagaman takot na noon si Ame, pilit niyang tinataga ng kanyang loob alang-alang sa kaibigan niyang nawawala. Kalaunan, nang marating na nila ang bahay kung saan nawala ang kaibigan niya, agad niya itong itinuro sa matanda. At nung masipat naman yun ni Tandang Ignacio, bigla nitong binagsak ng 3 beses ang hawak nitong tungkod. May mga inusal na din ito habang marahang naglalakad papalapit. Maya-maya pa, napansin na lamang niya ang paglabas ng puting usok mula sa bungo na nasa tungkod nito. Mabilis na kumalat ang usok sa paligid hanggang sa makita niya ang pagkamatay ng mga insektong alam niyang tagapagmasid ng mga aswang. Marami na pala sila rito. Nakapagtataka. Bakit hindi ko sila naramdaman ng mas maaga? Ame, ito na ba ang bahay na sinasabi mo? Siguraduhin mo, dahil lahat ng makikita ko sa loob niyan, papatayin ko. Oho, Tandang Ignacio, hinding-hindi ho ako pwedeng magkamali. Nang marinig nito ang kanyang sagot, tsaka nito nilusob ang tahanan. Pagpasok nito sa bakuran, bigla nitong hinataw ng tungkod ang pintuan ng bahay. Ora mismo nawasak ito, tapos ang mga nilalang na nasa tabi nito, nadamay. Walang kaide-ideya ang mga nilalang kung ano ang nangyari, gawa ng hindi nila ito naramdaman. Pagsilay ng mga ito sa matandang sumira ng kanilang pinto, agad yung nagkagulo. Walang sabi-sabi, bigla itong nagsipulasan sa paligid. May iba na noong dumaan sa bubong para makatakas lang. Yung iba naman, nagsiksikan sa bintana at maliliit na siwang. Nang masipat niya ang pangyayari, inakala niyang tatakas ang mga ito, pero hindi pala. Dahil nung makalabas na ito, tsaka nito pinaligiran ang lolo ng kaibigan niya. Bawat isa sa mga nilalang unti-unti nang nagpapalit anyo, indikasyon na makikipaglaban ito hanggang kamatayan. Nang masipat naman yun ni Tandang Ignacio, tsaka ito marahang bumalik kung saan siya naiwan. Aminado kasi ang matanda na hindi niya pa kakayaning iligtas ang sarili niya laban sa mga ganoong uri ng nilalang. Pagtayo ng matanda sa kanyang tabi, bahagya siya nitong siniko habang nagwiwika sa kanya ng, Mukhang nagulo natin ang bahay ng bubuyog. Humanda ka, Ame. Dahil ang gabing ito, ang unang pagsubok mo bilang isang ganap na antingero. Nang marinig niya ang sinabi nito, kinakabahan naman siyang sumagot dito ng, Ho, teka lang. Ano hong gagawin ko, Lolo Ignacio? Tutulungan ko ba kayo? Wala kang gagawin maliban sa panunood. Hindi mo pa ito laban, kaya maghintay ka.
Darating ang panahon, haharapin mo rin ang sarili mong laban kung saan kinakailangan mong itaya ang lahat ng meron ka. Panoorin mo kung paano gumalaw Ame, ang isang Dibino. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, tsaka niya nakita ang biglang pagkulay asul ng bungo sa tungkod nito. Napansin na rin niya ang ginintuan nitong mata na parabang meron itong sariling buhay. Maya-maya pa, nagbago ang mismong presensya ng matanda. Paunti-unti, biglang lumiwanag ang kaliwa nitong mata kasabay ng dahan-dahang pagbaba ng kasuotan nito. Kalaunan, nang mawala na ang talukbong na bumabalot sa kanyang pagkakakilanlan, bumungad sa mga nilalang ang nakakasindak nitong itsura. Sa puntong yun kasi, hindi lang malalalim na pilat ang nakita nila, kundi pati ang mga tanikalang nakabaon sa ilalim ng balat nito. Bawat isa sa mga tanikala, may mga mahabang bakal na tila bang nakatarak sa kanyang sistema. Kahit sa mga binti ng matanda merong ganon, kaya halos hindi niya maisip kung papaano ito nakakakilos ng normal. Alam ni Ame na kapag ang isang tao ay nagkaroon ng mga ganoong bagay sa katawan, hindi na nito magagawa ang mga ordinaryong gawain sa araw-araw. Bukod kasi sa laki at bigat nito, posibleng naapektuhan din ito ang bawat buto. Ngunit habang pinagmamasdan niya ang matanda, para bang normal na yon sa katawan niya. Ilang minuto pa ang lumipas. Nakita niya itong ngumiti, kasabay ng buong puwersa nitong pagsugod sa mga nilalang. At sa isang kisap mata, nagkagulo ang paligid. Lahat sinubukang pigilan ito, pero sa tuwing nagpapang-abot sila, madali sila nitong napapangibabawan. Wala ring epekto kay Tandang Ignacio ang lahat ng natatamo nitong pinsala. Animoy sanay na ang katawan nito. Dahil sa pangyayari, kung kaya't madali nitong napapaslang ang mga aswang na kanyang nahahawakan. Saksi rin noon si Ame kung papaano nito gawing kambing at kalabaw ang mga aswang na tinatamaan ng tungkod nito. Hindi niya mawari kung papaano iyon nagagawa ng matanda, pero base sa kanyang obserbasyon, nagmumula sa tungkod ang abilidad na yon. Maya-maya pa, naglipanan na sa paligid ang iba't ibang uri ng hayop. Nung masipat naman yon ng mga nilalang, isa-isa nitong kinuha ang kanilang mga kasamang nasumpanan ng matanda. Hanggat maaari, inilayo nila ito sa lugar sa pag-asang maibabalik pa nila ito sa dati. Subalit nang mapansin ito ni Tandang Ignacio, napangiti lang naman ito habang nagwiwika ng, Hindi nyo na yan mababalik. Ang mga tinamaan ng tungkod ko ay habang buhay ng magiging hayop na walang sariling pag-iisip. Kung ayaw nyo kayong sumunod, iharap nyo sa akin ang inyong gabunan. Yon ay kung may lakas siya ng loob. Habang nagsasalita itong si Tandang Ignacio, ramdam na ramdam ni Ame ang galit nito. Tumatawa lang yan. Pero yung hinagpis nito sa puso, damang-dama niya. Pagkaraan pa ng ilang minuto, dito na nga nila nakita ang paglakad ng mag-asawang matanda. Kakaiba yon sa lahat ng aswang na nakalaban nito dahil yung mga nilalang na yon, binabalot ng napakabigat na presensya. Hindi naglaon pagharap ng mga ito. Dito na nakita ni Ame ang kaibigan niya na hila-hila ng matandang lalaki. Nakakapanibago ang itsura nito dahil sa sobrang payat at panggigitata ng katawan nito na parabang hindi yun naliligo. Nang masipat yon ni Tandang Ignacio, mas lalo pang tumindi ang galit nito. Walang sabi-sabi, nanginginig nitong itinuro ang mag-asawa sabay sugod dito. Hindi na rin ito pinakinggan ng mga salita ng nilalang. Animoy gustong-gusto niya na yung durugin. Kaya pagpang-abot ng dalawa, walang nagawa ang mga gabunan kundi ang makipaglaban. Inakala nila nakakayanin nila ang matanda, pero sa kanilang pakikipaglaban, halatang nahihirapan sila rito. Tuwing tinititigan kasi nila ang kaliwang mata ni Tandang Ignacio, halatang nabubulag sila
At yun ang rason kung bakit hindi nila maisahan ng matanda. Ilang minuto pa ang lumipas. Walang habas na itong pinaghahampas ng tungkod ni Tandang Ignacio. At sa pagkakataong yon, nakakagulat na hindi naging hayop ang mga ito. Nagtagal ng 5 minuto ang pakikipagbuno ng matanda bago nito tuluyang napasuko ang dalawa. Pagbagsak ng 2 gabunan, tsaka niya yun ginapos ng tanikala at kadena. Sinigurado niyang nakabigkis yun ng maayos upang hindi ito basta-bastang makawala. Kalaunan, dahil sa mga nangyari, dahan-dahan nang nawala ang galit ni Tandang Ignacio. Nung medyo kumalma na ito, agad nitong nilapitan ng kanyang apo na kasalukuyang tulala habang nakaupo sa lupa. Nung makita naman yun ni Ame, dali-dali niya yung nilapitan para tulungan. Ang problema, wala rin silang nagawa. Ayon kay Tandang Ignacio, hindi na nila maaalis ang sumpang na idulot ng mga nangyari, kaya mas mainam na tuluyan na lang nila si Orlan upang hindi na ito mahirapan pa. Maaaring makasarili ang ganoong desisyon, pero naniniwala si Tandang Ignacio na para rin ito sa ikagiginhawa ng apo niya. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad nila itong dinala sa bahay. Isinama rin nila yung mag-asawang gabunan upang pahirapan ito hanggat nabubuhay pa si Tandang Ignacio. Ilang araw ang lumipas. Sinikap ng matanda na gawin ang mga bagay na posibleng makakagamot sa apo niya. Ngunit kagaya ng inaasahan, wala na rin yung naging epekto. Kung sana lang, ibang katangian ng dibino ang taglay niya, magagamot niya yan. At sa pagsapit ng huling araw ng linggo, nagdesisyon na ito na pagpahingahin ang kanyang apo. Gamit ang isang mahabang kutsilyo, mabilis niya itong itinarak sa puso hanggang sa bawian na ito ng buhay. Nakakalungkot ang ganoong tagpo, pero kinakailangan nilang magpakatatag. Sa pagsapit ng libing nito, tanging silang 2 lamang ang nakakaalam at dumalo. Ito ang tatandaan mo, Ame. Mag-iingat ka sa mga desisyon mo sa buhay dahil ang mga desisyong yan, posibleng mabago ang takbo ng tadhana mo. Palagi mong unahin ang kaligtasan ng sarili mo dahil sa oras na mapahamak ka, walang tutulong sa iyo. Naway magsilbing aral ang nangyari sa apo ko. Huwag kang mag-alala. Kahit wala na siya, ipagpapatuloy ko ang pagtulong sa iyo. Ikaw ang magiging kapalit niya at sa iyo ko ipapasa ang lahat ng karunungang taglay ko. Nang marinig ito ni Ame, naghalo ang lungkot at tuwa sa kanyang isipan. Nagagalak siya sa mga narinig niya, pero nalulungkot din siya dahil wala na ang kaibigan niya. Dumaan ang mga buwan, at ang mga buwan ay naging taon. Saksi si Ame kung papaano pahirapan ng matanda ang mga nilalang. Naging mahigpit na rin ito sa mga aswang at iba pang mga nilalang, kaya sa loob ng 1 dekada, umikot ang buhay ng matanda sa pagpatay sa mga nilalang na may kaugnayan sa pagkamatay ng kanyang apo. Ito rin ang naging dahilan pinuno kung bakit nahasa si Lolo Ame sa pagpatay ng mga aswang. Magpahanggang sa ngayon, kahit ubod na siya ng tanda, hinding-hindi niya pa rin makakalimutan ang kaganapang nangyari na pagdukot ng gabunan sa apo ng Dibino.